EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Aragoy! Maluhoy ka! Ay, naku mga kabisyo! Magandang gabi! Kayo pa rin po'y nakatutok dito pa rin sa programa EDSA! That's right mga kabisyo, kasama niyo pa rin po inyo abang likod. Walang iba kundi si... Henyo! Tender pero Diyos pa rin kag naga-rago mo. At syempre, yours truly, kasama niyo rin po Diego Bandido! pag may buhok, hindi ako yan. Kamusta naman ang nasa kalsada ngayon, Manong Driver? Nakasimangot. Relax lang. Kalma lang. Hinga malalim. Inhale. O wag ka nang mag-exhale. Baka hindi ka nakapag-toothbrush. O sige na nga. Exhale. At syempre, shoutout na rin din sa pasahero mo, Manong Driver. Magandang gabi po. Ingat po kayo kung saan kayo pupunta. Nawa po ay makarating kayo ng maayos at safe. Ayan. Siyempre, dito pa rin po tayo sa programang EDSA. Ito pag-usapan to natin mga kabisyo. Ito pong balita. Ewan ko kung nasagap mo na yung balitang ito. Ito po na kung saan pinag-aaralan umano ng National Security Council ang posibleng pag-ban ng TikTok sa Pilipinas. Oh no! Nanghina ka kaagad, ano? Hindi, kasi mga kabisyo, ito tang, logika na natin ito tang. Ay, sige, logika na yan. Logika na yan! Logika na yan! Logika na yan! Anong aral ang ating mapupulot? Anong leksyon ang ating madudukot? Well, sigurado mga kabisyo marami pong malulungkot kapag naban ng TikTok sa Pilipinas. Ang nakakatakot kasi mga kabisyo, karamihan sa mga tao ngayon, madaling ma-scam dahil nga po, ito'y nag-iiwan po sila ng tinatawag nating digital footprints. These footprints are the collection of the actions, interactions, communication ng mga tao na nag-i-engage while gamit-gamit po ang internet at digital technologies. So, itong mga digital footprints na to can include the wide range of information. Andiyan po yung searches nyo sa social media activity mo, yung post mo, comments mo, likes mo, shares mo, and then yung mga interaction mo sa mga iba't ibang social media platforms, yung location, yung data kung saan ka napunta. So parang nangyari, alam na nila yung nangyayari sa buong buhay mo, kaya nai-scam ka. Pino-profile ka nila. Kaya wag ka maglagi mag-post-post sa kung ano-ano. Diba? Kasi, halimbawa, pag pin-profile kita, diba? Pwede kong sabihin na, may dati kang manliligaw na Indiano na pinapaldalhan ka ng maraming sibuyas! Diba? Kasi pwedeng balikan yung mga post mo, yung mga lumang post mo. So nalalaman na kung ano yung sinuot mo dati nung ganitong araw na to, nung special day na to. So parang biglang magugulat ka, uy, paano niyo nalaman? O yun pala, tiningnan dun dahil sa digital footprints mo. O kasi lagi kang post ng post. O, tinira mo na ng tinira. O halimbawa, di ba? Ganun lang yun.
Oras natin mga kabisyo, it is now 35 minutes after 7 o'clock. We're gonna slow things down right now. Here's a song coming from Steel Heart. Paborito to ni Manong Driver. Pwede bumirit ha. Here's a song, She's Gone. Keep it locked in right here on Metro's number 1. Sasakyan si Ka.